Mga nag-file ng impeachment kay laban kay BP, mga hindot kayo, mga pakyo kayo, mga bayarang kayo, mga wala kayong integridad, wala kayong dignidad, wala kayong prinsipyo, mga mukhang pera kayo, mga kongresista kayo, mga hinayupa kayo. Walang kayong kwenta dito sa mundong ibabaw at wala kayong kwenta. Ngayong dating na halalan, suluhin ninyo ang boto ninyo. Walang boboto sa inyo, mga putang ina ninyo, mga kongresista kayo. Thank you. Maganda pa yung samahan ng unit team for 1 year. Then, nag-umpisa ng mabuwat. Bakit po kanyo? Dahil doon nag-umpisa yung massive corruption in government. Not just in public works, but even in other agencies and departments of government. Diyan sa Finance Department, Customs, BIR, Department of Agriculture, Health, Information, etc. Lahat ng sangay ng Executive Department, malawakan ang corruption. And alam nyo lahat yan, alam ng taong bayan yan. At hindi na nila maitatago itong massive corruption, more particularly in the public works. In the public works, na kung saan naman doon kumikita itong mga mambabatas ng malaki. Congressmen at mga senators. Hindi na nila kasi maitatago. Para maitago nila ito, the first order of business was what? Siraan ang mga Duterte. Siraan ang mga Duterte. Si Tatay Digong siraan. Kailangan pasamain natin yung imahe ni Tatay Digong sa war on drugs. Kaya binuhay nila itong war on drugs. Itong investigasyon sa ICC. Di ba napansin nyo, iba yung sinasabi ng gobyerno natin, the Executive Department, or even the President himself, was saying a different thing. And even his other cabinet members involved in the so-called investigation, they were saying, no, we are not going to cooperate with the ICC. We have already removed ourselves as member of the ICC, so hindi natin sila papayagan. Daming ganun, di ba? But kung ano ang sinasabi, iba ang ginagawa. Kung ano ang galaw ng kaliwang kamay, iba yung galaw ng kanang kamay. But the purpose was get rid of Duterte, Tatay Digong, para mapagtakpan itong issue ng korupsyon na massive ang ginagawa. Pangalawa, get rid of BP Sara. How? Pinainan nila ng confidential fund at ito ngayon ang kanilang ginamit in order to trigger yung pagsasampa at ng impeachment, mapasama yung imahe ni BP Sara. Pero ginamit nila itong mga maiingay na mga grupo na tinatawag nilang mga makabayan group, mga pinklawan, dilawan. Alalahanin niyo yung pinklawan at saka dilawan at saka yung makabayan, hindi yan kakampi ng administrasyon. But the administration was willing to make use of these two groups in order to justify na matanggal itong grupo ng Duterte sa political equation. So sila yung masyadong maingay if you notice what happened in the past 2 years. So sinampahan nila ngayon ng impeachment si VP Sara. For what reason? Cover up the massive corruption in government. More particularly, doon sa corruption sa public works. Lahat ito nag-boomerang against them. Nag-boomerang yung ginawa nila kay Tatay Digong, dinala nila sa dahig, akala nila mananahimik ng taong bayan. Hindi. Nag-alsa ang taong bayan at hanggang ngayon, ang alam ko na alam din ninyo, yung nagdurugong puso ng mga kababayan natin sa kaawa-awang ginawa nila kay Tatay Digong, hindi pa yon natatapos sa taong bayan. Pero itong makakaliwang grupo, makabayan, may sarili naman silang agenda eh. Kailangan din nilang gumalaw in accordance with what the administration would like them to do. Kasi yun ang trabaho nila eh. They have been doing that in previous administrations since 1970s. Ganon talaga sila. We cannot blame them. Meron silang sarili political agenda na tinatahak. Ganyan din yung pinklawan at saka dilawan. They have to cooperate with the administration now because they would want to go back to power. Pagdating ng 2020, babalik sila. Pero sa ngayon, hindi sila makaporma ng todo-todo. They have to cooperate with the present administration because they know that it's still the Duterte group that has the strong support coming from the people. And if this support will continue as it is continuing and becoming even much stronger, 2028, Sara Duterte will become president. Kaya hanggang ngayon, iyon pa rin ang kanilang gusto, pabagsakin si Inday Sara Duterte. But the main reason, yung kanilang immediate motive or intent or purpose, cover up the corruption. Cover up the corruption. Hindi sila nagsucceed.
Pag-bumirang yung impeachment against VP Sara, the administration has to make a new drive. Cambio sila, panibagong direksyon. That was the time when the President, in his State of the Nation, came up with this statement. Mahiya naman kayo. Because hindi na nila may tatago eh. Lagtad na eh. Talagang wala na silang magagawa. Sumabog na eh. Sa kanilang mukha yung pinaggagawa nila. So for them to save their face, save themselves, the executive, and at the same time the members of Congress, they have to conduct this so-called investigation now. As to whether the investigation is in depth and really go after all those involved in this massive corruption about flood control and other infrastructure projects, that we are not certain. Kita naman natin kung ano yung pinangako noong nakaraang taon, isa pa lang na senador, hindi pa, wala pang senador na naipapakulong. Dating senador, Bong Revilla, kawawa naman. Siya ngayon ang naging poster boy ngayon. Siya nakakulong. Wala pang congressman na nakakulong. Pero alam ng taong bayan na maybe 90% of members of Congress, the 19th Congress ba yun? The 19th Congress. And most of them are still members of the 20th Congress. They are involved or were involved in the massive corruption of infrastructure projects, not just flood control, school buildings, farm-to-market roads, bridges. Massive talaga yung corruption at hindi nila matatap. So ngayon, gusto nila uling mapagtakpan yan. They want to continue covering up para maiwasan yung issue. That's why they have to come up with these impeachment cases. 5 against una, sham impeachment. Sinampa nila against President. Alam naman natin yun. Di-dismiss yun. No? Tapos ito ngayon, yung filing of 2 impeachment cases. By whom? The Pinklawan and the Dilawan group and the other one from the Makabayan. Kasi nga, kasama sila doon sa grupo ng administrasyon. No? May sariling agenda itong dalawang grupo na ito eh. No? But the main purpose again is cover natin yung investigation sa flood control para ma-focus na naman ang investigation or dito sa sub-opera ng impeachment against VP Sara. But ang taong bayan, hindi na po maniniwala dito. Kung sino man po yung mga congressmen na mag-i-endorse at pipirma, kung sakali man pong ang kanilang objective, makakuha uli sila ng 1/3 of members of the House. Ilan bang members ng House ngayon? 306? 306, I think. So they need 102 signatures para madala kaagad sa Senado. Doon naman sa Senado, may mga atap-atap na mga membro doon na, sige, isapan nyo na kagad dito yung impeachment na yan at umpisa na rin namin ito dahil hindi na nila kakayanin talagang yung investigasyon sa flood control doon. Wala na silang magagawa yung mga ibang mga senador doon eh. Talagang hindi na naniniwala ang taong bayan sa mga pinaggagawa nila doon sa Senado. So inaasahan nila maisampa yung impeachment sa Senado against VP Sara. And I think they are going to do that. That is the direction. But remember, alalahanin ninyo mga minamahal na kababayan. Lahat po itong ginawa nila kay Tatay Digong, pagsampa ng impeachment kay VP Sara, at kung ano-anong mga ginagawa nila rito, pati yung pagbunyag na ginawa nilang mahiya naman kayo. Lahat po ito ay para panakip butas doon sa malawak at malalim na issue ng korupsyon dito sa kasalukuyang pamahalaan. Alright. Maraming salamat po, Atty. Lambino. I'm sure may importante idadagdag po kayo, Dr. Matas. Yes, doon sa question na they are requesting to be independent. Independent, yeah. Katulad po sa Biblia, 1 Corinthians 12:12, na one body, many parts. Hindi pwede daw sabihin ng paa na, paa lang naman ako, hindi ako kasama ng body. Hindi pwedeng ipaghiwalay-hiwalay. Katulad lang po yan ng ating mga system. Meron tayong tinatawag na respiratory system, gastrointestinal system, meron ding immune system. Ang aking paningin po dito sa Supreme Court, ito po yung ating immune system. Kung walang immune system, bigla tayong lahat magkakasakit. Katulad lang po yan ng pasyenteng may AIDS. Pag may AIDS ang isang tao, wala na pong immune system yan, babagsak ang resistensya, mamamatay na rin. Ngayon, pag sinabi mong i-separate yung immune system, which is the Supreme Court, hayaan na lang natin yung ibang parts ng body magtrabaho. Ibig sabihin, masisira yung ating bansa.
So, ano na po yan, designed na po yan na makikialam talaga ang Supreme Court at hindi pwedeng hindi siya makialam. And actually, sa akin pong paningin, sila lang po yung matinong sangay ng gobyerno. So, tayo po ay nagpapasalamat sa inyong prinsipyo at sana po ipagproteksyonan, patuloy niyong proteksyonan po ang mamamayang Pilipino Supreme Court. Salamat po. Thank you, Dr. Mata. As early as parang I think February last year, I was already telling people that we're seeing signs of consolidation of power, di ba? Which is really dangerous for a democratic country. Imagine mo mag-consolidate yung power, for example, ng Senate, tapos Senate at saka House. So that's the full Congress already. Tapos ngayon, makikipag-sync pa sila, in chorus sila with the executive. So dapat, para magkaroon ng checks and balances, dapat magkaroon talaga na, na yung Supreme Court tatayo kung anong tama. Para naman tama yung magiging accountability. Otherwise, talo tayong lahat. Hindi naman ibig sabihin na may mga representatives tayo in Congress and they're saying that they actually represent the voice of the people, but the people are actually, what the people are saying is, no, you don't represent us. You're representing your political affiliation, your political leaning, or, you're just after your parang political survival. So they don't really represent kung anong gusto ng tao. Kaya nga hindi umuusad yung lahat ng ginagawa nila kasi alam ng tao kung sino yung nagsasabi ng totoo at alam din ng tao kung sino ang totoong kalaban ng demokrasya at ng bayan natin. Okay? So, yun po yun. Now, the question, what I have in mind is that kasi lagi ko naririnig na dinudugtong nila dito na sabi daw parang may overreach on the side of the Supreme Court. That's why may mga panawagan as early as now for charter change, di ba? Nababaguhin yung constitution ngayon. Ano po kaya yung intention? Bakit nila pino-float itong charter change ngayon? Atty. Lambino. Well, ako ay very, very active advocate for charter change. 40 years ko na po ito. For 40 years na po ako nakikipaglaban dito. No? The Constitution was enacted 1987. So magpo-40 years. Since then, pinaglalaban ko ng palitan natin tong Constitution na ito. Kasi darating doon sa punto na ganito ang mangyayari. And I don't want to say na ako ay prophetic or what, pero talagang nakita ko na ganito ang mangyayari kasi basahin mo talaga yung Constitution na yan. Yung sistema at istruktura ng ating pamahalaan ay hindi naaayon para sa interes ng karamihang mamamayang Pilipino. Kung hindi, prinoproteksyonan at binibigyan ng malayang karapatan lamang ang mga mayayamang mga tao. Maging sila man ay Pilipino o dayuhan, ay sila ang makikinabang dito sa konstitusyon. At ganun nga po ang nangyari. So ang Pilipinas ngayon, it's not really actually the democratic country or Republican country that we have been dreaming of to be. Katulad ng sa Europe, katulad ng Malaysia, Singapore, Japan, South Korea, or the United States, or Canada, na ating talagang sinasaludan. Hindi. The situation in the Philippines is we are an oligarchy. Yung mga mayayamang, mga negosyante na kontrolado nila ang mga politiko. Kung titignan ninyo, halos lahat ng political parties, maliban sa PDP laban, ay kontrolado ng mga negosyanteng mayayaman na sila ang nagpapatakbo ng mga partido na ito. So kung ano ang sasabihin nitong mga mayayaman nito, susunod yung kanilang mga kalyadong mga politiko, lalong-lalo na sa Kongreso at sa Senado. Kaya kung magkakaroon man ng pagbabago ang saligang batas, hindi lamang baguhin itong provision tungkol dito sa impeachment na gustong iyon ang panukalang naririnig ko na pinapahayag ng ilang senador na biglang nagbago yung kanilang pananaw sa issue ng charter change para lang sa impeachment. Ay hindi po sa akin kung magtutuloy-tuloy man itong charter change na ito. Malawakang pagbabago ng saligang batas sa sistema, istruktura at forma ng gobyerno at ibalik ang kapangyarihang totoo sa taong bayan. Pabor po ako dyan kung talagang tunay ang pagbabago. At mangyayari lamang po yan kung magiging constitutional convention sa pamamagitan ng Constitutional Convention na hindi itong mga senador at congressmen na nakaupo ang siyang magbabago ng saligang batas. Kung hindi, magpasa sila ng batas, tawagin ang Constitutional Convention, kung ilan man yung mga delegado na iahalar sa bawat probinsya, ay iyon po ang mangyayari. Papayag po ako sa ganon. Dahil nakikita ko na kung hindi natin gagawin ito, magkakawindang-windang ang Pilipinas.
sa mga susunod na panahon. Sa lalong madaling panahon ay dapat iwasan natin to. May mga naglalabasan ng mga issue, may mga gusto na. Si Dr. Mata, taga Mindanao, dati-rati, yung mga kaibigan at mga minamahal natin mga kapatid na Muslim lamang ang nakikipaglaban para magkaroon ng isang Mindanao Republic, kaya nagkaroon ng MILF, MNLF, etc. Mga Muslim po natin mga kapatid. Pero ngayon, marami akong nasatanggap na balita at impormasyon na mga Kristiyano at mga negosyante, mga sawang-sawana sa nangyayari dito sa Luzon, ay sila na mismo ang nagsasabing maganda na sigurong humiwalay na tayo at magtayo na tayo ng sarili nating Republika ng Mindanao. Ay hindi ko sila masisisi kung ganun po ang kanilang kaisipan. Pero masakit sa akin yun, hindi ako papayag na magkakaroon ng mawindang-windang ang Pilipinas at magkaroon ng disintegration ng ating bansa. At ang solusyon po dyan, tulad ng sinabi ko, ay talagang constitutional convention, charter change. Kung talagang gusto natin at sincere itong gobyerno ito. Pero kung ang dahilan lamang ay dahil lang sa impeachment para tayo magkaroon ng constitutional change, huwag na lamang po. Imbestigahan na lamang po ito. Isa pa, ang kailangan po ninyong isipin, mga minamahal na kababayan. Address ko po sa inyo ito. Mahigit 60 million na Pilipino ang nagugutom ngayon. Halos hindi sila makakain ng 3 beses ang araw. Kung makakain man sila ng 3 beses isang araw, karamihan ng kanilang kinakain ay kanin lamang kung merong kanin at saka asin at konting gulay o kung hindi, noodles na lamang. Pero mahigit 60 million nakakaranas ng gutom. Wala na rin mga negosyante ang gusto mag-expand sa Pilipinas. Mga lokal na negosyante na dito, ayaw nilang mag-expand. Takot na silang mag-invest. Yung mga foreigners, ayaw na nilang magpunta rito. Dahil merong political instability. Hindi na nila alam yung long term na mangyayari sa Pilipinas. Ang dami kong kausap, sabi nga nila, paano kami magninegosyo dyan sa Pilipinas? Hindi lamang isyong mataas ang inyong kuryente, yung problema yung mga pasahod sa mga tao, kulang kayo sa mga inhinyero, mga skilled, mga scientist. Pero ang problema ngayon ay itong mismong pamahalaan ninyo. Saan ka ba nakakita ng bansa na yung dalawang pinakamataas na pangulo ay naharap ngayon sa impeachment? Pilipinas lamang. With this political instability, no businessman in his right mind will come to the country and put his capital and gamble his money kasi of the uncertainty, hindi niya alam ang mangyayari dito sa Pilipinas. So yun po ang sitwasyon. Charter change, okay ako. Basta constitutional convention, papayag po ako dyan. Alright, maraming salamat po. You know, I think we also need to look at the pattern because remember, nag-escalate itong mga issues na to when they attempted on the People's Initiative, right? And I so remember yung naging speech ni PRRD against it, nagalit siya, sinasabi niya, ang problema ng ating bansa, particularly yung mga nasa pinakamataas na posisyon, pag naupo na sila, ang iniisip kagad nila, paano hindi na sila bababa? Paano hahawakan nila na nandun pa rin sila sa pwesto even if tapos na yung termino nila. And at the time, he was pointing out that, you know, the intention for the People's Initiative was actually to hold on to power, right? At ngayon, pinufloat na naman nila yung charter change simply because the Supreme Court challenged yung proseso na gusto sana nilang umusok. Tama ba yung pagkatagalog ko? The process that they want to progress eventually kasi question siya. Tapos ngayon, kinonect nila yon for charter change. Ang niisip ko ngayon, di kaya they're just trying to reuse again the same intention, the same playbook, kaya lang ini-spin nila differently this time. Kasi nga, may resistance na at that time dun sa People's Initiative. Kaya lang sinasabi po ni Atty. Lambino, alam nyo, halos wala na pong, ako nakikita ko dito bilang negosyante, na parang halos, ang hirap-hirap, no? Ang hirap-hirap ibangon ang ekonomiya ng Pilipinas. Lahat po ng economic barometers natin ngayon, baba. Yung mga investors natin ngayon, lumalabas na sila, ayaw na nilang pumasok sa Pilipinas para mag-invest. Sobrang hirap. Sa totoo lang, I think it's really just God, no? That will have to intervene to really save the Philippines. Pray po natin, lagi ang Pilipinas, at naniniwala din po ako na ang Diyos active to save the Philippines. Naniniwala ba kayo doon? Yes. Alright. Which brings me to the next question. I'm not saying this is God's intervention, but which brings me to the next topic na prepare natin, which is the health of the President. Okay? So ngayon, tanong po natin, marami po nagtatanong, Dr. Mata, dun sa sinasabi ng Malacanang na ang sakit daw ng Presidente natin is diverticulitis. Para po sa mamamayang nanonood sa atin ngayon, can you please explain what that is? Okay, pag sinabi pong diverticulitis, pag may tis po sa ending, ibig sabihin infection po yan. Katulad ng tonsillitis.
So diverticulitis is an infection. Marites. Sakit din yan. Pagka wala pang infection, ang tawag ko doon ay diverticulosis. So ano muna yung diverticulosis? Pag nagkakaedad tayo, kulang sa fiber yung ating kinakain, parating tinitibi, masyadong pressured yung ating bituka dahil hindi nagsaslide, no? Hindi dumadaloy lang yung dumi ng maluwag, nakakaroon ng pressure doon sa ating large intestine. Dahil sa pressure na yon, may lalabas yan na parang mga bulsa-bulsa. Yung tinatawag nating outpouching ba? Para bang may lumalabas na bulsa-bulsa dahil sa pressure sa loob ng bituka. Ngayon, pwede po yung magka-infection yung mga bulsa-bulsa na yon. Pag na-infection yon, magkanana, ang tawag po doon ay diverticulitis. So, yun po ang dineclare na sinabi ng mga doktor na meron po si President ng ganon. Ngayon, pwede po kasi yun na pumutok yung nana na yun at pag lumabas yung dumi sa labas ng bituka, that's a poison. And very delikado po talaga yan, and sometimes the doctors might decide na tanggalin yung bituka at yung bituka ay dito muna ipapadaan sa labas ng tiyan para doon yung dumi. Dahil nga, delikado yung portion na yon. So, now, with the announcement ni Senator Amy na gumagamit daw si President ng cocaine, which is sabi po nyo ng kanyang kapatid, it's a very dangerous scenario pag combine po. Pag ikaw po ay may diverticulitis at gumagamit ng cocaine, kasi ang cocaine po, pwedeng tumaas ang blood pressure mo, or kahit hindi tumaas yung blood pressure mo, pwede pong lumiit yung blood supply sa bituka. Ang tawag po doon ay ischemic colitis. Para bang nilagyan mo ng rubber band yung mga blood supply na ma-injure yung bituka. So kung meron ka pong diverticulitis na at kumonte yung blood supply na allegedly baka possible dahil sa paggamit ng cocaine na nasabi po ng kapatid niya, it's very dangerous na pwede pong lumala bigla. Yung, kasi malambot na portion yun eh. So in other words, kung yung pong declaration na may gano'n, kailangan kung meron mang use of gano'n, kailangan talagang sudden stop. Kasi delikado na po kung gano'n, kung ipagpatuloy. And of course, the issue naman of withdrawal, kung meron naman, is another issue na kung gumagamit po si President. So I agree yung mga advice po ni Senator Amy bilang kapatid na kailangan asikasuhin ng mabuti kasi baka may mga complications na mangyayari. Okay. Ang pumapasok sa isip ko lang, akin lang to na kailangan ng ekstrang bulsa kasi maraming nanakaw. So, kaya doon pinapasok. But anyway, that's just a joke. Pero yung pong about this, ano po nire-require ng Constitution natin about the President's health and the President's physical fitness to serve? Ano po exactly yung sinasabi ng Constitution about this in the interest of the public? No? Basically for public interest. Does the Constitution require full transparency about dun sa health condition ng President natin? Ano po yung mga limits or mga boundaries na pwede nilang, in terms of revealing the condition of the President? Yeah, thank you, Rob. Very timely, pag-uusapan natin yung issue ngayon ng health of the President. It is we can say it's a national security issue. Very, very important yan. Napaloob yan sa Article 7, Section 12. Paki-check ng Article 7, Section 12 ng ating Constitution. Na, and in accordance also with the provision of Article 3, yung the right of the people to information on matters of public concern. Na kung merong issue pertaining to the health of the President, no, then the office of the President must come up with regular information to be given to the public kung ano talaga ang tunay na kalagayan ng presidente. And the cabinet members so concerned must not be deprived of their duty and obligation to see to it or to even confer with the president kung ano ang kanyang kalagayan. More particularly those who are involved in national security like the Secretary of National Defense, the National Security Advisor, the Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines, and the Chief of the Philippine National Police.
these are, or maybe you can include even the executive secretary, these are probably the high-ranking officials of the government that must not be denied audience of the president in making sure that he is well and he can still continue functioning as the chief executive and commander-in-chief of the armed forces of the Philippines. Ngayon, may karapatan ba tayo na mamamayang Pilipino, ordinaryong mamamayang Pilipino? Malaman natin, meron kasi nakapaloob yan sa provision po ng Article 3 ng ating Constitution. We have the right to information on matters of public concern. And you correlate that with the provision of Article 7, Section 12 under the Executive Department of the 1987 Constitution, nakalagay din doon that we must be given the true information on the health of the President. Meron na bang naging desisyon ng Supreme Court tungkol dito? Sa kasong ito, meron. Tingnan ninyo, isi-search nyo sa Google, Dillon versus Duterte. Duterte na naman, ano? Dillon versus Duterte. Naalala nyo, nung mga panahon na yon, I think this was sometime 2019, di ako nagkakamali. Si President Digong, sabi niya na meron akong mga sakit-sakit ko dito, sabi niya, at gumagamit ako ng mga pain reliever para dahil nadisgrasya ako sa motor niya. So somebody filed a case in the Supreme Court. Ito ngayon yung case ng Dillon versus Duterte na kaso. At doon sinabi ng Supreme Court na it is the right of the people to know the real health condition of the President. And it is the obligation of the office of the President to inform the public of what the real condition of the President. Pero sabi ng Supreme Court, the matter of how we can obtain this information, that is something that has to be done by following the course of getting this information. But for us to be denied of the true condition of the President, hindi po pwede na ganun ang mangyayari. So any citizen of the Philippines can now demand from the office of the President the medical records of the President. So kung iniisip nyo, siguro Dr. Mata or Atty. Lambino or Penny Bilbao, they can write a letter to the office of the President demanding the release of these medical records of the President as to his real condition. Kasi alalahanin natin, this is not just an ordinary issue. It is a national security issue. It is now a concern of all the Filipinos. Bakit national security issue? Kasi ang commander-in-chief of all the armed forces. Marami pa naman nagsusulsol, mga marisol, na paghiwalay na tayo sa China at magkaroon na ng kaguluhan, parang magkaroon ng kanilang direksyon na yata, Masyado nilang pinapalaki itong hidwaan natin sa West Philippine Sea, itong mga ibang mga tao na gusto na talagang pumasok. Ang tatapang at saka ang lalakas ng loob. Sabi nga ba't kayo matatapang na gusto niyang makipaggulo sa China? Bakit hindi kayo matapang pag ang pinag-usapan natin korupsyon sa gobyerno na yun ang mas mahalaga na pag-usapan? Samantalang hindi naman tayo gigirahin ng China kung hindi tayo ang mauuna. May nagsabi pa na isang mambabatas na demanding China to respect the Philippines. Tanong ko, can China also demand the Philippines to respect China? Sabi ko, hayaan natin yung Department of Foreign Affairs na sila ang mga siwat magsalita tungkol doon sa usapang panlabas natin. Huwag tayong makisawsaw, lalong-lalo na yung mga mambabatas na hindi nila masyadong naiintindihan ang mga protocols pagdating po sa diplomatic relations. Kasi iyan po ay isang napakamaselan na usapin ang foreign relations. Hindi yan basta-basta ibinibigay sa isang ordinaryong Pilipino lamang. Kaya, diyan sa House at saka sa Senate, hopefully, yung mga mamumuno diyan sa mga committee ng foreign affairs or foreign relations, ay sana yung mga mambabatas na merong malawak na kaalaman pagdating po sa usaping diplomasya. Hindi po kinakailangan dito ang isang senador o congressman na nanghahamon at nagyayabang.